what's up, no? Hindi ata ron sa paingon og butong manhuyod. Okay. So, as you can see, no, nindot ito ay ang vidre. Yan. Wow. See the wonders of nature here in Manhuyod. So guys, sige lang. Ten, 20, 30, 40, 50. Ano sunod sa 50? 60? 51. One eternity later. Nagubak ang dalan, ang kuan sa namitayan. So, muna siya yung namin tayo na halagyan sa mga tamli. Kung sa kuan sa dito sa mahal. So, kasubo ang butong sa kapag ng orahan, matagam dito. And then, kung dito nakita, wala may kaagyan. So, muna siya yung gusto may na halagyan siya. So, sige, ilang ka. Okay.
One eternity later.